Ayan po, magandang tanghali. Dito sa taas ang si Tilo. Yo Tilo. Lagay ng purma. Nakulo. Ako. Ako lo. Hawan mo. Hawan mo. Hadi Manil. Salwas. Masabit ka na pag si tulong. Salwas. Masabit sa luwas. Tibay kay ato apakan. Pak, ano mo na? Uditin album ah. Ito nga isibit natin. May pako pa. Ano? Tugas ay. Ato para sa puruyan na. Ato pinakuan niya. Oo, ipopoporo pa sa takatan. Katan. Ada okay na rukot na. Amo na. Katan ka sa purukan. Ano na di? Adi. Adi ah. Yung katan sa naman kaya. Pupukon na sa di kawiya di sa di di. Lan. Dapat sa kawoy. Adi sa dulu yun. Bikot kaya. Adi sa pupukon di kawoy sa dulu. Adi. Dinurukot. Abo. Ya, menangan. Alanganin. Pagkukunan sa sundo. Pagkukunan sa halo. Ano pa? Ah. Okay na.
Ayan, napakatibay nung ano. Napakatibay nung biga. Napakatibay talaga itong bahay na to. Ganda oh. Wala man lang kapak. Yung pagkabuhos. Ganda tingnan. Laki. Pag nasa ibabaw. Amo. Ayos ah. Nakita ko yung vlog sa'yo ah. Sa dentista. Ayan, postiso. Anong bubunutan ka ng ngipin? Alin na bunutan? Yung tatlo. Tatlo mo bunutin kailan? Yung sira sa loob. Chinik up. Apat. Chinik up. Apat ang buti. Apat. Ubusin na lang. Kita sa loob kayo masira eh. Nakita ko yung may mo. Nakita ko. Boy Lado. Nagpa-picture siya kay Boy Lado eh. Boss Karipa. Shout out mo sa ano, Boss Karipa. Ay, sira pa sa tatlo. Tangkad no? Person ko na makita ka. First time mong makita si Boss Karipa. Si Boy Lado. Nakita ni Tilo yung vlogger din na taga dito sa Bicol. Si Boy Lado. Boss Karipa. Papatantan. Ano sabi sa'yo ni Boy Lado? Pagpa-picture mo. Sino nagpicture nun? Sino nagpicture sa'yo? Sino? Tibidang? Pati badang. Ate Badang? Oo. Lumapit sa inyo. Saan yung court na yun? Sa unahan? Yun sa may LRB. LRB ba yun? At ayun po, yung ano nga, kasi tanghali na rin ako nakapunta rito. Kumbaga, nabutan ko sila, ay konti na lang yung gagawin. Kaya, ito lang yung vlog muna natin dito. Pero bukas, nagpaalam na ako kay Kuya Noli na, yun nga, bago ko papasok dito, maaga akong gigising dun sa bahay. Magluluto ako ng almusal nung anak ko. At saka, ulam niya, babaonin. Kaya sabi nung asawa ko, ay ano na natin si Baby, sanayan na natin na kumbaga iwan-iwanan namin siya. Tapos yung kumain na siyang mag-isa dun sa school. Nakayaw ko sanang ganun kasi kawawa naman. Kasi wala nga yung asawa ko, tapos iiwanan ko pa. Yung sabi ni Mrs., sanayan na raw natin kasi medyo maedad na rin yung anak natin. Kaya yun, itry ko na, trinay namin kanina na yun nga, umalis na si Mrs. Tapos pinaalam ko doon sa teacher na ako, ma'am, pakitingnan na lang sa anak namin kasi baka ako umuwi. Tapos kako pag tanghali na pagkain, wag nyo akong payagan na maglaro-laro kasi mahirap kung siyempre busog tapos ma-appendix, magtakbo-takbo. Pakitingnan na lang kako. Tapos ang gagawin ko naman dito, pag hapon na, siguro mga alas 2 o alas 3, papaalam na ako dito sa kanila para yun nga umuwi. Para maano rin. Oy! Oh, May tumutunog. oh, Anong ibig sabihin yan? Facebook ko. Ha? Facebook ko. May tumutunog oh. Kaling-kaging. Ano? Pag mainit, anong maganda? Ang palamig. Ice cream. Ang palamig. Ano lo? Ice cream yummy. Scarnil, sa Scarnil. Ano naman Scarnil? Ice cream. Ice cream. Libre na tol. Ha? Libre na. Baba na kayo. Oo. Babalik yun. Oo. At yun nga. Yun, araw-araw tayo makakapasok dito kasi ako ayaw ko kasing matingga rin sa bahay, tapos yung negosyo namin ay matumal na rin. Gusto ko talaga makaipon kasi malayo pa yung marami pang gastusin. Hindi pa nga na-operan si Mrs. Para sabi ko sa Mrs. ko, yun yung pinagandaan ko pag na-operan, sa siyempre magpapamaynila ako. Gusto ko bago ko magpamaynila ay may dala rin akong pera para, kasi nakakahiya naman dun sa kanila. Alam mo, nandun kami, mag-i-stay dun kami sa kanila. Siyempre yung pang araw-araw din namin na pagkain, yun nga, dun sa bahay, nangungupahan sila. Siyempre magbibigay din kami dun, mag-share din kami dun. Kaya gusto ko bago dumating yung opera ni Mrs. ay makaipon ako. Yun, makaipon ako ng panggastos din namin.
Kahit sabihin natin libre yung opera, pero yung ibang mga gamot ay bibilin, baka mali mo may mga bibilhin din na dapat gastusin na di makakalibre. Kaya gusto kong makaipon na makaipon. Hindi ko alam kung ilang araw siya doon sa Maynila. Bukas yung check up niya. Kaya kasi tapos yung ano pa, yung ngayong February ay ilang araw lang naman February. Ito na tol. Babalik ako tol. Ganito, kay Vince. Vlog ni Vince. Oh, salamat sa ano, ni Vince. Palibre. Ayos buko. Pwede pa umulit tol. Tol, ubos na yung sa akin. Mas ayun po. Talon muna tayo. Ano, uwi na kami ni Kuya Arnel. Dito na kami dadaan. Susubukan namin dito dumaan ni Kuya Arnel. Pero tutulak ko na lang yung motor. Hindi ko bubuhayin. Para safe yung ating makina. Kapti na. Tanggal ng chinilas, madulas. Takan na sana. Ayan na. Para tipid sa gas. Pagay na mo ligat ko biyernes gadad to. Di pa itong kuway ko bato ito. Di, tadi kami kinuwag, balik kami. Ay, talang ka umara ditambot sa marayo. Saya di sama po na dia uro ababa, uro ararom. Abot na yung makina. Konti na lang. Pwede na pong daanan yung pinirot. Tuloy. Yan po pwede ng daanan. At mas sigurado kung mababa yung motor nyo ay tulak na lang para sigurado hindi makahigop yung makina ng tubig. Pero pwede na. Ayan, patuloyin ko muna bago ko buhayin kasi napasukan kahit papano. May papasok pa rin na tubig dyan. Tumutulo. So kayang-kaya na. Bukas pwede na to kahit sakyan na yung motor. Pwede na siya. Bali may dalawa pang dadaanan may tubig na ganito. Diretso ulit. Dito kasi mas madaling daanan, tipid sa gas kaysa dun pa sa ikot. Layo, sobrang layo. Tulak ulit dito. Malalim to kaysa dun.
ulit. Yo, Tulak. Pangalawang tubig. pangalawang tubig. Amen. Patulo ulit ng makina. Daming pumasok na tubig oh. Kay Arnel. Isa na lang. Bilis lang. Saglit lang. Grabe. Dati din naman dito ganito kalalim. Ayan, dito na ulit kami. Dito na kami sa bandang malalim kinakatakutan. Kasi may nalunod na dito banda. Ayan na. Napawag ulit natin kay Kuya Arnel. Tulak. Ito yung nilaya. Higa daw, higa daw. Dinas pag-init. Higa daw.
Bring ko yan. Oh. Yan, manood muna tayo dun sa Hilalaya. Kumanisura. Oh. Mahina daw yung huli. Laya. Wala. Yan po, pwede nang daanan yung San Vicente Road. Kaso tulak lang. Tulak muna. Kasi madulas banda dyan kasi may mga bato-bato. Yung mga malakas yung loob pwedeng dumaan dyan. Ako nakadaan na. Ayan, nakatulo na, pwede na. Ayan, dito na ako sa bahay. At dito na pa rin si baby. Nakauwi na pala siya. Ano? Kanina ka pa umuwi? Anong oras ka umuwi? Kanina pa? Sino kasama mo umuwi? Wala. Nandun na sa mama mo, sumakay na kanina. Napit ko dun sa Labuwa. Wala pala yung van dito. Saan yung ano pa yun? Anong pera? Pera saan? Bakit? Wala. Bakit? Ano gagawin mo? Bibili ka? Ano bibilin mo? Ito, may pera ko dito. Oh. Gatas. Bili na. Gatas. Saka gatas. Ano na? Magkano yung ano? Biskuit. 10. Oh, saka gatas. Hindi na. Gilid ka lang. Timpla ng gatas. Pahinga. Ano gusto mo ulam mamaya? Gabi? Yung chicken na lang natira? Chicken na prito. Bukas ano gusto mong baon? Ano ako magbaon? Ha? Hirap. Akala ko kasi kunti kasi ang baon. Oh. Ano ako magbaon? Bakit? Papasok na ako ng trabaho. Akala ko kasi chicken nuggets. Chicken nuggets. Ano lang baon mo? Chicken nuggets. Chicken nuggets. Ang hirap magbaon. Bakit? Bakit mayroon Distract ako kasi magnood. Na-distract ako kasi magnood. Nood na. Spider-Man movie. Nasabi ko sa iyo, pag kumain, kumain lang. Hindi yung nanonood na kung ano-ano. Nanonood kasi ng TV siguro, habang kumakain. Sabi kasi ni mama, mag-nood din ako. Kaya nga, sabi ko sa iyo, pag kumakain, kahit buhay yung TV doon sa school mo, kumain ka muna bago ka manood. Tingnan mo, dami mong tira na pagkain. Kaya kita payagan na magbaon kasi ganyan nga, dito nga sa harap ko, di ka kumakain ng ano, kasama pa kami. Paano kung magkasakit ka? Tingnan mo, dami tirang kanin. Kunti lang nababas mo. Sisin ko yan kasi kay mama mo.